Sa ugat ng mga punong hinipan ng bagyo, may halimaw na tumatawa, isang halakhak na singbigat ng madidilim na ulap. Siya ang Tambaloslos. Nililigaw ang marami sa landas ng liwanag at sinisira ang kanilang katinuan. Sa bawat pagluhod ng mga dahon ay may isang panata. Sa bawat ihip ng hangin ay may utos na galing sa isang halimaw. Kapag siya'y tumatawa, lumalawak ang kanyang bunganga at nilalamon pati sariling paningin. At sa saglit na pagkabulag niya'y ipinagdiriwang niya ang kapahamakan ng sangkatauhan, sapagkat mayroon siyang ibang mata na tumitingin para sa kanya. Mula sa gubat hanggang sa mga konkretong lungsod, ang halakhak ay natutong magsuot ng barong. Sa harap ng bayan, naglalakad ang isang nilalang na nag-anyong tao. Ngunit ang aninong sinusundan niya ay ang nilalang na malawak ang bibig. At iyon ang kanyang tunay na Panginoon, ang Tambaloslos. Sa salaysay na ito, ang pamumuno ay nahawa ng hiwaga ng gubat ng kadiliman. Ang kanyang salita ay naging mapa ng pagkaligaw. Ang batas ay tinahi sa pagtawa ng halimaw. At ang bayan ay pinaikot sa pasilyo ng takot. Ang puso at pamumuno ni tatay ay kinain ng malawak na bungangang sakim. Sa ilalim ng bagong buwan, ang lungsod ay naging karagatang marmol. Ang mga katahimikan ay binaril ng pabulong. Nang agaw ng baril, tapos ng laban. Ngunit ang tunay na bahala ay ang ngisi sa dilim. Ang Tambaloslos ang nagdidikta sa kanyang mga galaw. Ang DPWH ay naging instrumento ng kanyang kulto. Mga tulay na nagdurugtong sa kawalan, mga kalsadang batbat ng hiwaga, mga proyektong multo. Sa ilalim ng pirma, may tinta ng halimaw na mahilig sa pagliligaw. Ang pondo ay rumagasa sa pampang. Inanod pati ang pag-asang umahon ang bayan sa kahirapan. Sa nakanluran, ang dagat ay inialay sa banyaga. Ibinenta sa China. Mga matang bilog na tila barya ang gumalaw sa tubig. Ang kapuluan ay inawitan ng pekeng pangako. At ang halimaw sa gubat ay ngumisi mula sa baybayin. Sa mga gusaling hindi natutulog, nagparami ang galamay ng kulto ng Tambaloslos. Ang sagitsit ng numero ay naging dasal, at ang dasal ay naging buwis na hindi sumisikat sa umaga. May mga hukuman sa hilaga ng mundo kung saan sinusukat ang bigat ng hininga. Sa alamat na ito, ang kanilang mga mata ay tumingin sa timog, at ang anino sa ating lungsod ay kumislot na parang hayop na nasapol ng liwanag. Narinig ng hukuman ang tangis ng mga mahihirap sa kabila ng halakhak ng halimaw. Ngunit ang kulto na gawa sa panaginip at pawid ng takot ay hindi tinatablan ng liwanag at konsensya. Ang kanilang mga bibig ay iisa ang dasal. Bring him home. At sa pagitan ng mga salitang iyon, muling tumawa ang halimaw sa gubat. Patuloy na nagpupunyagi ang Tambaloslos. Dumating ang kanyang anak, tagapagdala ng mga pinutol na puno, mga tabla at haliging may amoy ng dagat at kasalanan. Sa kanyang balikat, nakaupo ang anino ng kagubatan, at sa kanyang bibig, ang salitang magpapalalim sa tulog ng bayan. Isang supernatural na kapangyarihang di mawari kung saan ang pinanggalingan. Sa altar ng lihim, binigkas ang mga pangalan: Go, De La Rosa, Estrada, Padilla, Villanueva, Marcos, Marcoleta, mga kongresista. Sa bawat pantig ay pumutok ang tahimik na kidlat. Hindi sila magpapatinag sa kanilang panata. Sapat na ang kapangyarihang umuugong sa sahig, ang pangako ng araw ng pagpunpunyagi ng madidilim na mga ulap. Magbabalik siya. Magbabalik si tatay. Habang binubulungan ng pabalang ng Tambaloslos, mula sa ugat ng puno ay naisilang ang ina ng bangungot, ang Batibat. Siya ang himlayang nagiging hukay,
ang pangarap na nagiging piitan. Tinawag siya ng anak at ang bayan ay pumikit at patuloy na nag-aalangang magising sa katotohanan. Sa gabing iyon, kumilos ang mga nakahimlay na parang alon. Ang mga talampakan ay sumunod sa musika ng hindi nila naririnig. Sa ibabaw ng kanilang pagtulog, nakaupo ang batibat, humihinga sa dibdib ng buong lungsod. May mga kumalas sa tanikala, kumikibot ang daliri sa paa, kinakagat ang hinlalaki, tulad ng itinuro ng matatanda laban sa bigat ng batibat. Ngunit paano gigising ang bansa kung ang bangungot ay nakaplano na sa kalendaryo ng kapangyarihan? Si Sara pagkapangulo sa 2028. Sa bawat eskinita, may gabay na walang mata. Ang tambaloslos ang cartographer ng ating pagkaligaw. Ang lungsod ay ginawang laberinto na ang pinto ay laging papasok. Walang katotohanang makakalabas. Walang sekretong kumpidensyal ang mabunbunyag kahit ilang milyong piso ang winaldas. Sa harap ng mapa, may tinig na nagsasabing, "Sa atin iyan," ngunit sa kanila na lang. Dahil sa amin naman ang yaman mula sa kasunduan. At ang sambayanan ay hinipan ng hangin mula sa hilaga. Sila ay ngumiti sa sariling pagkalunod. Ibinenta ni tatay ang ating katubigan sa dayuhan, ngunit ang sigaw ay Duterte pa rin. Sa piling ng ilaw na walang hating gabi, ang pananaginip-titib ay ipinagbili sa bawat oras. Kapag ang bayan ay natutulog, madali lamang siyang mananakawan. Pagtatakpan lamang ng pekeng kabayanihan. Atin ang kapangyarihan. Isang malamig na mensahe ang dumating. Humihinging ipaliwanag ang bigat ng latak at pagdanak ng dugo. Sa katang ito, may mga yabag papunta sa syudad ng hukay. At may halimaw na ngumisi na parang isang katedral na walang pari. Sa mga posting pinagdalahan ng lihim na kahoy, ang anak ay nag-ukit ng bagong relihiyon. Sa pagitan ng kanyang mga salita, napapansin mo bang sumisingit ang hiyawan at pag-iyak ng mga punong pinutol? "Bring him home," sigaw ng mga tapat sa kadiliman. Ngunit ang kaligtasan ay musika ring binubuo ng pangungulila. Pinatutugtog ito ng batibat sa kanilang pagtulog at ng tambaloslos sa kanilang paggising. Sa ating alamat, may pondo ang katahimikan at may ruta ang pagkalimot. May troll farms, may fake news peddlers. Ang mga peking ulat ay tinik na tinubuan ng bulaklak. Ilihis mo lang ang iyong pagtingin. Ngunit hindi mo ba naririnig ang dagundong ng kasinungalingan? Bakit ka masayang binabangungot? Noong nagalit ang anak ng halimaw, ipapatay niya raw ang hari, ang reyna, at ang tagapagpayo. Ngunit huwag kang malinlang. Sa ating kwento, iyon ay pagsalungat ng kulto at mga halimaw na nasa likod ng kanyang dila. Hindi hindi ito politika lamang, kundi liturhiya ng bangungot. Nagsumpaan ang bibig at ang bigat. Ako ang magliligaw sa gising. Ikaw ang dudurog sa tulog. At sa selyo ng ngisi at hininga ay tinatakan ang buong kapuluan ng Pilipinas. May iilang kumikibot ang daliri, nagigising sandali, at ibinubulong sa sarili. Hindi ito kaligtasan. Ngunit sa bawat pagsulong, may halimaw na nagpapaikot ng kamalayan. At ang buhay na kinasanayan ay templo lamang ng tabla. Tumanaw ka sa dambanang itinayo ng kulto ng tambaloslos, isang katedral ng pagtulog. Ang humilya ng gabi ay paulit-ulit at banal. Huwag kang magigising. Isang daliri sa paa ang kumibot, isang bibig ang kumagat sa sariling laman. At may iisang mata ang nagigising. Ngunit ang liwanag ay manipis. Ang koro ng DDS ay nag-uunahan sa pagtakip dito ng awit ng walang katapusang kadiliman, ng paglimot at pasaring. Sa aklat ng ating gabi, nakasulat sa huling talata, hanggat hindi tayo nagigising,
Hindi tayo maliligtas sa kulto ng tambaloslos at bangungot na dala ng batibat. Mula sa gubat hanggang sa palasyo, mula sa karagatan sa kanluran hanggang sa dibdib ng katimugan, sa lungsod ng durian, iisa ang himig na humuhuni, kulto, bangungot, pagkaligaw, hanggang sa pagsikat ng araw. Kung ito ay sisikat man, patuloy ang paglalim ng gabi.